So, meron ding hinihiram na lisensya. Sir, bakit sir? Bakit sir? Bakit? Bakit po ginanon niyo yung camera ko, sir? Bawat na siya eh. Po, public places po to. Hindi ako... Eh, paano po? Pag ako nagda-drive ka, eh, ngayon papasok ako, nasira po yung... Nahulog. Nahulog. Sir? Kailangan po ba implement pa rin yung batas na sinasabi niyo regarding sa ano? Kailangan makagawa kami ng plaka po. Saan kami kukuha? Sa inyo po? Ay, sir, hindi niyo pwedeng ano niyo kasi di natin pag masasabi kung pagkukulang niyo yun, sir. Good morning mga kasama at nandito tayo ngayon sa may Pasay Rotonda. Yan, napasama tayo sa clearing operation. Ngayon yung mga makikitang illegal na mga parada dito, bawal po kasi mag-park dito. Kaya ito, matitigitan po sila ng obstruction or illegal parking. Kaya sila sure sila officer. Dalawang jeep ang na ano dito no? na natitigitan
Bawal na bawal po mag-park, no? Lalong-lalo na yung EDSA ay pag gantong oras, pag rush hour, eh kailangan ng mga taong bayan. Pero anong nangyayari ngayon? Ito yung pagka-park nila rito. Naghihintay po sila ng pasahero. Oh, meron din dito. Puntahan natin ito. Ito po ay harap ng Kabayan Hotel, yung lumang Kabayan Hotel. May mga vendor po kasi rito sa natitinda. Ang pagkakaalam po natin at pagkakaalam ng mga kababayan natin, bawal na bawal po rito, lalo na sa harap ng mga ganito, sidewalk. Kailangan po nila talagang malibre yung daan ng tao. Yun po yung main purpose ng MMDA. Lahat ng obstruction, lalo na sa mga taong bayan, kailangan alisin. Ito po ay harap ng MRT. MRT Taft EDSA Station. So, natapos na po tikitan yung obstruction doon. Wala na rin po yung ibang vendor dito. So, wala na po, no? Yung mga vendor na nagtitinda rito. At malaya na rin pong makapaglakad yung mga kababayan natin. Ilan po yung inaalis dito? Yung mga illegal vendor po. Kasi yung obstruction, yun, imbis na makadaan yung mga kababayan natin, hindi sila makadaan ng maayos. Hawagin mo yung mga tao! Thank you.
parang illegal park po dito. Hihiramin yung lisensya. Kita nyo naman po yung pagkaparada. Ayan, hiniram na yung lisensya ni Sir para tikitan ng illegal parking. So, meron din tayo nakitang ayun, signage yun. Ayan. Titikita na po siya na legal party. So, punta tayo ron. Parang meron din doon. Yung minsan din po ang nagiging problema yung pagkaparada nila. Area na po ito ng tambok. So yung way papunta ron sa kanan natin, kanan side, papuntang PITX, papuntang Makapagal. Tapos itong way naman dito papunta para niya. So yan si Sir. Yung parada ay hindi maayos. Kaya titikitan sila. Pag mga ganito pong mga natitikitan, para mas mabilis mo na mabayaran, pwede nyo bayaran sa GCash o kaya sa may bayad center, mabilis po nun. At sinusoli po yung mga lisensya nito. Ito. Para meron nga rin doon na nakabila. Pero may nakumpiska rito, puntaan natin. Ayun, yun naman po yung mga sidewalk. Yung mga nak-clearing ito, pagkain ito. Pag mga nakita nila na obstruction, yun po yung kinukumpiska. Eh, pabibirmahin na ni Sir. Ayun o. Bibirmahan niya na yan. Tapos, pwede yan bayad center o kaya GCash po. Pero mas mabilis sa GCash. Bayaran niya. Ganun din kay Sir. And Sir, tayo ng Laya Road. May napansin dito yung mga enforcer at mga towing crew na parang mga illegal parking. Tignan lang natin kung ano yung mangyayari. Baba! Baba! Mga ibang motor! Oy! Yung motor dyan! Ayun! Yung motor na yun! Nausap ko na kayo dyan! Yung natatandaan nyo! Nausap ko na kayo dyan! Nakausap na pala sila rito yung mga tao rito. Yung, kung may pagkakataon silang alisin, alis nila. Bawal siya, bawal tayo.
nagbabawal daw po sila rito. Inausap ko na kayo ng nakaraan pa, noon pa, 2016, kung makain lang operate tayo dito. Hindi yung talaga inaalaw yan. Doon pa, saan, sir? Ito po yung road ko. Driveway nga yan, sir. Tapos sa inside ko, kinarangan nyo natin. Yung ano po, sir. Ano po, so yun, kanya-kanya na silang lipat ng pwesto. Yung ito po, yung walang driver, ito. Sasakay po. Meron din dun pala. So yun na, maswerte yung ano, yung mga naalis. At so yun, nagdatingan na yung ibang driver, pero yung iba po, yun na, sakay na. Ayun, ay hinihiram na po ng lisensya. Eh dun, ganun din, hiniram din yung license. Ito naman eh, may sasakay kasi driveway. Ay, kulang!
ito po kasi yung pinagparadaan ng sakyan na yan. Pinadaanan po ng operator. Ito po, meron ding hinihiram na lisensya. Sir, bakit sir? Bakit sir? Bakit po ginanon niyo yung camera ko, sir? Bawat na siya eh. Po, public places po to. Hindi ako nakikialam sa inyo, sir. Pero yung ginanon niyo, pero yung ginanon niyo yung camera ko, mali po yun, sir. Mali ba yun? Private na to eh. Private to? Bakit ganun po, sir, ang asal niyo, sir? Hindi naman po ako nakikialam eh. Nagpa-vlog lang po ako eh. Bakit parang nagagalit kayo sa akin, sir? Pasensya na po kayo, mga kaibigan. Ayan po, madidikitan po yun. Sir, naipan ka ba? Swerte mo nga, sir eh. Napakaswerte mo. Hindi, dumating naman din kagad ako eh. So, yun, tinitikitan na lang ni sir. Buti lang si sir maagap. Ito po, yung lisensya ni sir, titikitan na lang po yan. Swerte po yung mga natikitan lang, no? Yung maagap. Eh, paano to, sir? Yun po. Ang pagkakaalam po natin dyan, sir, pag mga ganyan, walang plaka talaga. Kahit po dumating yung driver, basta walang plaka at naka-illegal parking, impound po talaga. Nasira na po kasi bago lang po yun eh. Ayun po, hindi po natin ma-excuse yun, yung mga ganong nasirang plaka. Ayun po ang paliwanag po dun, sir, ha? Basta mga walang plaka. Ayun, papakita ko lang po, no, sa inyo. Eto, wala pong plaka, kaya po nagsakay. Ayun po, kahit itanong niyo po yung sa LTO, MMDA, kahit itanong niyo po yun, yung mga ganun. Eh paano po, pag habang nagdadrive ka, ngayon papasok ako, nasira po yung nahulog. Nahulog. Sir, kailangan po ba implement pa rin yung batas na sinasabi niyo regarding sa ano? Kailangan makagawa kami ng plaka po. Saan kami kukuha? Sa inyo po? Ay sir, hindi niyo pwedeng itanong niyo kasi di natin pag masasabi kung pagkukulang niyo yun, sir. Wala po po. Implement nyo po yung patingan, sir. Yan, sir. Sir, basta may ORC, CRJ, sir, nasira lang po kasi yung... Pati tayo, no, pinapaliwanag lang natin yung site. Pati tayo pala, ayan. Mapagawa na nga lang po kayo. Kanina lang po namin yung magagawa yan, sir. Yun po yung pinapaliwanag ko sa inyo. Paano po yung gagawin? Yun, yung pwede yun, sir. Ang mangyayari kasi yung negligence, sir. Sabihin po, wala rin po kaming choice. Kukunin niyo pa rin po ba? Hindi po ako kukuha, sir. Tayo yung nagko-cover lang. Kaya nga sabi ko nga sa inyo, sir, pag mga wala, ang tanong niyo po sa akin kanina, di ba, ano sir? Ano pong gamot sa mga ganong batas? Anong, wala, tanong niyo sa nagawa ng batas, sir. Di ba, sir? Pero kung sasabihin niyo na pwedeng excuse, wala, sir, kapabayaan niyo yun. Pero dapat hindi sinabi na... Ano po sinabi ko, sir? Na wala kaming explain, pwede, hindi kami pwede namin kunin yung motor. May sinabi ba ako nun, sir? Kahit i-review po natin to. Sinabi niyo po, kanina po sinabi niyo. Sinabi ko, sir? Sabi niyo, hindi po pwedeng kunin. May sinabi ba ako, sir? Tatawa ako kay sir. Wala pa ako sinabi, sir. Ito, sir, upload ko to, sir, mamaya, sir. Pasensya na, sir, ha?